ulit nila. Hindi ko alam kung anong problema. Take ko yung phone. Dito sa Hong Kong, sira, gawa na yung daan. Ayan, sinisira na naman nila. Hindi ko alam kung anong problema. Dami na naman yata nagreklamo ng mga owner kasi ang daming bitak-bitak yung daan. Ngayon kasi bitak-bitak may reklamo yata sila. Kaya ayan, inumpisahan na naman nila na sirain. Kagagawa pa lang ng parking na to kaya na naman sinisira na naman nila kasi nga ang daming truck. Reklamador pa naman, isa na yung amo ko sa pinakamareklamador dito, number 1 na reklamador.
Idol. Lami ako eh. Dancing with the beat with DJ Rice. Ito yung tuyok ko eh. Lami ako eh. Let's go.
Lami aoy. Ikay ko yung phone. Ayan na siya guys. Yung mga back job nila. Ulit-ulit yung car part. Ang dami kasing mga crack. Kaya inulit. Ayan siya oh. Ulit-ulit lahat kasi ang daming bitak-bitak. Ano na lang muna yung sa kabila. Tapos na yung kabila.